Mga bulaklak dito guys. Mga wall na bulaklak, ang bango. Bango-bango. Bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy. Pag inaamoy, anong sarap. Ang bango-bango. Ang sarap-sarap. Amoy ng bulaklak. Yan po. Yung mga bulaklak. Ayan. Oh, my bee. Welcome bee to my YouTube channel. Ang daming bee. Ang daming bees. Wow. Nangunguha sila ng ano eh. Huwag kayong dadapo sa akin, bee. I'm not a flower, I'm a stinky flower. I'm a stinky flower. Ayan na. Yan. Nasa loob sila eh. Stinky flower. Guys, bulaklak, bulaklak, ang bango-bango. Guys, mga bulaklak. Ito naman si dandelion. Yan si dandelion yun eh. Ano na siya oh. Ito guys. Ayun guys. Hihipan ko lang to. Lumilipad na siya. Hinihipan ko lang, lumipad na siya. Ito pa. Ito. Ang dami. Ay, napunta na sa aking buhok. Hi! Hello! Tumakbo. Yay! Hi, dear! Ang cute. Muntik nang umano sa aking ano eh. Yung deer na
Nakita nyo yun guys. Muntik na akong anuhin. Lulumpat sa akin ulo. Siguro may mama pa yun doon. Yung butterfly. Hinahanap niya siguro yung sawa niya. Nandun siya eh. Ayan guys, so yung deer guys. Sana nakita nyo. Kunti lang yung nakuha kong video doon. Muntik na siyang tumalon sa aking ulo. Ayan. Ang ganda nito. Christmas tree. Wow. Smells good. Ang ganda. Pang Christmas tree. Sa December. Ito yung pang Christmas tree namin sa December. Ganito. Ang ganda-ganda. Yan. Malaking Christmas tree na to. Oh, wow, ang laki. Ang ganda. Ano? Yan. Wow. Firm. Beautiful. Yan. Ayun. Hindi na kaya yung lagyan ng laki na ng kahoy eh. Ayan guys, malapit na tayo sa parking lot. Buhaw na ako. Oh, they did some work there. We're not looking at one. There's the quail. There's the monkey. Oh. Pheasant quail, whatever it is. It's pretty. Look at that, guys. Isn't it cute? Hi, Mama. Hi. Hi, aren't you so cute? Are you so cute? I'll take your picture, okay? Oh. Yan. Do you lay eggs over there? That's why you don't wanna be
disturbed? Are you? Do you have a baby over there? Do you have a baby? Oh, do you have a baby? Don't you, do you? Oh, aren't you so cute? Bye-bye. Bye-bye, I'll leave you alone. So yan guys, yung ibon, the quail. It probably lays some egg over there. Alright. Hindi niya maiwan-iwan yung kanyang ano. Hindi niya maiwan-iwan yung kanyang itlog. Baka nakawin. Sorry, I'll take you both picture. How's that? You. Sure. Yeah. Okay, yeah. Just press the button, alright? Alright, smile. Alright, I'll take a couple. Alright, smile again. Alright. How about this way? Alright. Alright. Thank you so much. Yeah. All right, thank you. Yeah. Appreciate it. You need You're one of welcome. you? No, got the stick. I got a stick. Alright. I'll take a video myself. Thank you so much. You're welcome. Ayan. Kakatulong naman tayo. Buong pamilya ay may picture silang ano, remembrance. So ayan guys, yung lodge. Nandun yung ating sasakyan sa my lodge. Okay. Cute na baby. Cute. So ayan guys, ayan yung mga tao kasi gusto nila din maglakad pupunta dito. Ayan, punong-puno tayo. So ayan, punong-puno tayo. Ayan, kasi nandun yung lodge. So ayan, so yun yung ating parking lot. Ayan, maraming ganda ng ano, tao. Crow. Yung crow again. Lumipad. Nangangayo yun ng pagkain. Oh. May hingi ng pagkain ng ibon. So yung ibon guys, humingi ng pagkain. Nasanay na yun dito. Ayan guys. See you in the next video. Bye bye. Goodbye to the beautiful view here. Yan, yung ilalim. Alright. Goodbye. Yan yung, doon ako naglalakad doon sa taas. Bundok. Saka, papunta na ako doon. Alright guys. Ayan. Okay, bye-bye na guys. Sana ay nag-enjoy kayo ng ating video today. Thank you for watching. Bye-bye.